Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Pebrero 5 hanggang 7, 2024. Ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. In partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands. By the way, ang BPI ay meron po silang pinapromote na project. Ito po ang hashtag BPI Sustainable with You. At kung interested po kayo, just click on the link up here at pupunta po kayo sa site nila. Okay? Para mapag-aralan kung ano itong Sustainable with You. And also ang Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by Honorable Mayor Nelson Legacion, at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Naumpisa na natin ang latest update. Ito ang GraphSat ng araw na ito, ng Lunes hanggang bukas, Martes. Meron po tayong konting hangin-silanganin. Ito po ay nakaka-affecto po sa Kabikulan, Kabisayaan. May mga maganda naman po ang panahon, pero may mga padaan-daan pong mga maulap na papuwirin, na may mga low to moderate chances ng mga pag-ulan. Samantala, dito po sa Mindanao, sa may katimugang bahagi po ito, sa may Southern Sorsogon, kaya din po ang mga isla po ng Bangsamoro ay magkakaroon po ng mga maulap na pawirin na may mga pagkulog at pagkidlat o mga pag-ulan. Dahil po ito sa near equatorial trough at itong kaulapan nitong NET ay mukhang gustong mag-develop bilang isang LPA, but base sa mga computer models, hindi po siya magtutuloy. Okay? So, mapantayin pa rin natin ito. Posible magpaulan po ito within the next 3 days dito sa may silangan bahagi po ng Mindanao. Meron pong malakas na high pressure dito. Ito dalawa, at ito po ang nag-i-inhibit upang itong frontal system, lalo na po yung kanyang shear line at cold front ay hindi bababa po dito sa may Luzon. Kaya yan, medyo hindi masyadong malamig ang ating panahon. Although paggabi, okay pa naman. Okay, nasa pinaka-coldest month kasi tayo ng sa ating bansa, okay? Ang Pebrero. At meron din pinapakita ang mga computer models na bago mag-Valentine's Day, Pebrero 12 hanggang 13, mukhang babalik po ang hanging amihan dito po sa Luzon. So, antabayan natin yan. Sa next na update, bibigay natin sa inyo kung matutuloy po siya, lalo na po sa darating pong weekend. Ito po yung fast animation. So, nakikita po ninyo ang mga kaulapan, dala ng surface trough. Okay, dito sa may Palau. Nagbibigay po dyan ng mga thunderstorms. At mukhang ang ibang ulan nito ay pwedeng umawat po sa silangan bahagi po ng Mindanao sa mga sunod na ilang araw. At sa ating zoom-in satellite animation mula sa windy.com, ginanggit po natin ang napakatuyo po ang ating panahon sa buong bahagi po ng ating bansa, except po itong mga kaulapan na may mga possible showers sa Visayas at Kabikulan. At dito po sa may southernmost part ng Mindanao, sa may Southern Sorsogon at offshore islands ng Bangsamoro, may mga maulap na pag-uwirin, na may mga thunderstorms, na may dalang possible rainfall. Dulot po yan ng NET, ang tinatawag nating near equatorial trough. At sa ating forecast sa hangin at pressure mula sa windy.com, ito po ay base po sa European model. Bukas po ng hapon, inaasahan pa rin po ang mahinang hanging silanganin sa Kabikulan at Kabisayaan. At mukhang mag-extend po yan dito sa may Palawan, but medyo okay naman po ang panahon. May mga konting kaulapan lang at may isolated showers. Samantala dito po sa Mindanao, mukhang tahimik po at paiba-iba po ang direksyon ng hangin. Okay, calm. Ito po yung near equatorial trough na natili po dito sa may katimugan bahagi po ng Palau. Sa Miyerkules po ng hapon, inaasahan pa rin po ang mahinang hangin silanganin sa Kabikulan at aabot na rin sa Mimaropa at dito po sa may Kabisayaan, but medyo kulang po ang mga pag-ulan. Ngayon din po dito sa may Batanes,
medyo merong konting hangin silanganin. At dito naman po sa Mindanao, manatili pong kalmado at paiba-iba po ang direksyon ng hangin. Although sa may eastern coastal areas ng Mindanao, mahinang hangin mula sa hilagang silangan hanggang hilaga ang inasahan. So ito po ang near equatorial trough. Okay. So yan po ang forecast hanggang Miyerkules. At kung titingnan natin yung rain forecast, yan po. So na yun, nandyan pa rin yung near equatorial trough sa may Palau. Bukas po ng hapon, inaasahan po ito gagalaw dito, lalapit ng bahagya sa may southern portions ng Philippine Sea. At mukhang magkakaroon ng konting showers sa may eastern portions ng Mindanao. At sa Miyerkules po ng hapon, may mga possible thunderstorms po magaganap po sa iba't ibang bahagi po ng Mindanao, dulot po ng near equatorial trough. At sa ating rainfall accumulation forecast for the next 3 days hanggang Miyerkules, inaasahan po natin may mga ulan po na pwede maganap sa may isilangan bahagi po ng Mindanao, lalo na po sa may Davao region at eastern sections ng southern Caraga. Sa may Surigao del Sur po yan. At may mga isolated rain showers and thunderstorms din sa may iba't ibang bahagi po ng gitna at katibogang Mindanao, lalo na po sa may southern Sorsogon. At dito rin po sa may Lanao provinces at Bukidnon, may mga possible rain showers or thunderstorms. Ang ibang bahagi po ng ating bansa, lalo na po ang Luzon, ay napakatuyo po at wala pong tsansa ng mga pag-ulan. Ganyan din po sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Sa Visayas, nasa low ang chances ng mga pag-ulan din. Ganyan din po sa Kabikulan. At bago tayong paalam, ito yung wave forecast mula sa European model for the next 3 days. At na yung araw nito ng Lunes, bukas po ang Martes hanggang sa Miyerkules, inaasahan po natin mula sa 1.7 to 2.2 meters ang laki ng alon. At katamtaman naman po at pwede pa rin pumalaot ang mga mangingisda upang dito po sa may silangan bahagi po ng ating kapuluan. Sa inland waters ay napakakalmado po hanggang sa 1 meter ang taas ng alon at walang problema po sa fishing activities at yung pag-travel po ng mga sasakyang pangdagat. Gayon din po sa may West Philippine Sea, mukhang napaka-okay po ang alon. Nasa 1.6 meters lang hanggang sa pinaka-lowest of 0.7 meters. So, okay na okay po magkaroon ng fishing activities at mag-travel po dito sa may West Philippine Sea. Lalo na po dito sa may Kalayaan Island Group. Okay? So, yan po ang ating 3-day wave forecast hanggang Miyerkules. At dyan muna natin tatapusin ang ating update. At babalik ulit tayo sa darating pong Miyerkules. Pakibigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon mula sa Typhoon 2000. Ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.